Okay, hey, magandang magandang araw sa inyong lahat mga kababayan. Ako po si JDB, ang inyong abang lingkod. Pag-usapan po naman natin ngayon, ito pong uh, latest na survey. Nako. Digong, number one na po. Na naman. Number one na naman. Diba? Siya po'y nangunguna habang si Senator Amy Marcos po eh, nalalaglag na po sa pang siyam. Mukhang uh, kailangan na talaga niya na Ano magpalit ng uh, lungga mag-mayor ng Maynila, na kung saan ay nandun, napakalakas ang hanay ng mga Marcos loyalists. So kayo naman mga taga-Maynila, huwag naman kayo magpapabudol. Ha? Kung sa national government, nagagawa niyang kawalang malasakit sa mga ba? Diba? At ang pangaaway naman sa kanyang mga kapwa mambabatas at yung uh, sudden shift of loyalty. Aba naman, biglang naging kakampi ng 1987 constitution na nung araw 'di ba kailan nga sinabi niya nga eh na yan eh, hindi ko ipagtatanggol sapagkat yan ay uh, constitution na ano ginawa uh, para hindi makabalik eh kaso hindi raw makabalik ang mga marcos eh napahiya kasi wala namang nakalagay na provision doon sa constitution na against no specific talagang sinabi na, hin pa, na hindi dapat pabalikin ng mga marcos sa politika, di ba? Wala naman talagang ganun. O ngayon ho, eto, tignan nyo ha. Yan. So eto po sila. ah, uh, base naman po rito sa February survey ng Tangeri or Tangeris. Yan. So number one, tignan nyo ha. Kaya sinasabi ko, dapat po ang uh, uh, four-piece natin, ay uh, four-piece, ano ba yan? Etong uh, charter change, yung economic chacha, cha ay ma ipasana, maamiendahan na ang saligang batas. Bakit ka nyo? Tignan nyo naman yung mga Daddy Diggs, alam na natin to. Ano ang performance nito nung siya po ay kongresista? ba diba? Sobrang uh, lugi tayo pagdating sa performance. O, gagawin yung senador. Hindi pa naman nagko-confirm na magsisenador. Pero number one, paano kung tumakbong senador? ba diba? Edy, good luck. Sabi nung isa, e ako mas gusto ko si Digong tumakbong, sina mag -tumakbong uh, kongresista kasi sabi niya, eh, Congress is the most rotten institution. Eh po trages, doon kang panahon niya, noong 1998 hanggang 2001, siya yung pinakabulok sa Kongreso when it comes to achievements and attendance and performance. Ni isang ay move, wala po, base sa records, archive ng Congress. Hmm. Ilan yung mga naisubmit na panukalang batas? Isa po ang naging batas. Hindi pa kinakailangan ang uh, ang uh, Kongreso at ang Presidente kasi holiday lang ng, ng uh, lugar nila yun. Eh kayang-kaya na po yun ng City Council o kaya ng Provincial Council na ideklara. Why? Kasi po yung epekto, eh exclusive lang sa lugar nila. Hindi pang Davao City lang. Oh, hindi ho para sa ano, hindi ho para sa buong Pilipinas. 'Di ba? Ngayon, ito naman si Erwin Tulfo. Okay, tayo diyan. Ayos naman ito no, naging secretary at ngayon ay uh, aktibo, 'di ba? So, I would say uh, pwedeng bigyan natin ng pagkakataon na maging senador at makita natin kung uh, sinong mas magaling sa kanila at magpe-perform po talaga bilang mambabatas at hindi mambubuli. <laughs> yung kuya niya kasi, mambubuli. And then, Tito Soto, okay, matandang, uh, ay, sorry, uh, tapon ta ito, matagal na rin ng senador ito. And then, Bongo, nako, underperformance po ito, ha. Teka nga pala, anong pecha na ngayon? Ano na ba naipasan itong panukalang batas? Teka, di ba? Meron ba kayong balita kung anong naipasang panukalang batas nito ni Bongo? Santo Mahilig, uh, ipaalala sa mga tao na siya po ang author ng Malasakit Center. Malasakit Center na hindi nyo mapaniwalaan na ito po ay isang kwarto lamang, a one-stop shop. At kung sakali na ikaw ay magtatayo ng one-stop shop na kung saan nandoon ang representative ng PhilHealth, Uh, PCSO, pag-ibig, o kung sino pa yung mga pwedeng hingian natin ng tulong financially para sa mga medical uh, issues, mga assist, medical assistance, no? eh nandun po dapat. So yan po eh, ano, to, ano pecha pa yan? Diba 2019 pa yata niya, 2020. Oh, sa looban ng anim na taon, yun lang ang nagawang batas. Tapos eh, buwan-buwan sumasahod ng daan-daang -daan libong piso. Ano ginagawa nito? Kahit na alam nila nalabag na po uh, sa kanilang trabaho ayun sa Korte Suprema. Anong ginawa? Puro ayuda. Leyba diba? puro bigay. No. Eh malamang-lamang sa 2028, nako, baka ito po ang uh, maging uh, vice president ni VP Sara Duterte. Ah, Kapag uh, tolo yan, na uh, masadsad sa lusak ang uh, kampanya nito, ang political career ni Super Ate. Hmm. Hindi humalabong mangyari yan. Ngayon, kung magiging senador na naman ito si Bongo, patay na naman tayo po. Lugi na naman tayo rito dahil underperformance. Isko Moreno, okay rin naman Isko Moreno, pero para sa akin, eh, sabi ko nga eh, yung mga taga Maynila, huwag niyong ipaubaya kay Amy Marcos ang inyong siyudad. Ipaubaya po ninyo dito kay Isko Moreno na naging maayos na nagtrabaho bilang mayor. At na uh, nadisiplina kayong mga tagamay nila. Nalinis yung mga namamahu ng lugar, lalo ng divisorya. Diba? Nagpakita po ng political will. At yung trabaho na gawa niya, yung performance niya, hindi humapantay-pantayan ng kasalukuyang mayor ng Maynila. At maraming mga nasimulan, si Isko na ngayon po ay napapabayaan. Kumapangit, bumabantot na naman. Manny Pacquiao, kung kumpara naman po ito kay Bongo, di hamak, mas magaling naman ito kay Bongo. Problema lang rito, yung ano, pag i-English niya, pinipilit niya. Na? Kaya nagka leche siya nung uh, naka-encounter na encounter niya. Ito pong uh, katabi niyang uh, si Pia Cayetano. Yan. Kay Pia Cayetano, okay na ako rito. Sanay na to si Dora. Okay ako dyan. Bato de la Rosa, Sus Mariosep. Uh, isang clown. <laughs> oh. Makikita nyo, nasa nang malasakit ngayon? Bakit yung investigasyon kikibuloy? Nasaan to? ba? Diba? Oh. Tulad ni Amy Marcos, itong mga e pala senador natin, wala. Si Robin lang ang sumulpot sa pangalawang, pag sa pangalawang hearing. ba? Diba? Kaso eh, nagmukhang espiya lang. So, ito walang malasakit. Diba? Dahil inuuna ang utang na loob. Dapat po, bilang public servant, utang na loob muna sa taong bayan. At, nako po, ang super ate. Pang pito dati. Naglalaro ng mga pang lima, naging pang anim, pang pito, ngayon o pang siyam na. Di man lamang nagpang walo. Yan. Eh, low na ako talaga dito. Bakit? Tamad eh. Puro e pa lang ginagawa. Di ba? No sariling dalawang panukalang batas inupuan sa sarili niyang komite. Tapos kung anong-anong inatupag, pakikipag-away. Di ba? pinag ng panahon. Bakit, Kanyo? <laughs> <laughs> Dahil, uh, alam niyo kung napansin ko rito, uh, sa kanyang speech nung sa Tanok, di ba sabi niya, na yung mga nagsasalita daw po, eh, ni hindi man lamang nila, hindi man lamang daw po galing sa kanila. Ang tanong, bakit kinakailangan kay eh, Ilocano yung uh, mai-appoint ni PBBM. Bakit tipong eh, kailangan ni eh, meron siyang say? Ha? Eh siguro pagka uh, hindi po siya pinagbigyan, 'di ba sa trip niya, itinuro siya, eh baka ano, ipahulog. <laughs> pag ilung, ano, madali niyang maharas, 'di ba? Madali niyang mapapuntahan sa mga alagad niya. Oh. Saka ang sinasabi ni PBBM, pag ano, unity sa mga Pilipino dahil tapos na ang halalan, trabaho na ang uh, bibigyan niya ng pagkakataong makasama sa pagsisilbi, yung mga may at higit sa lahat, may pagmamahal po sa bayan. Di ba? E kay Amy, palakasan system po. Kasi kailangan, ilokano pa rin. Mali naman ho yung ganun. Dahil po bumoto sa inyong magkapatid, lalo kay PPBM, e eh, buuhong Pilipinas. Oh, ano ba yan? Kakaloka, di ba? Kaya nopo po ko diyan kay Super Ime. <laughs> Doc Willie Ong, okay, Wala tayong problema rito. Sana may maging katulad siya ni ano ni Juan Flavier. Pero di ko naman sinasabing mategi na ha. Malaki 'yung pakinabang ng mga Pilipino sa mga ginagawa na vlogs dito ni Doc Willie Ong. Tsaka, hindi na rin to bago sa ano sa politika. Eh nasa gobyerno rito rin pala siya noon eh nung panahon ni dating Pangulong Duterte. Part din siya ng DOH. Ano ba yan? Nagpipakulit doon ah. Balik ng balik. Okay, so Tolentino, okay po ako rito. Yan, hindi naman ito original na DBS eh. O oh, DDS pala, sorry. O PDP laban. Yan po ay taga Liberal Party. etong si Tolentino. Talo nga ito nung, na nung naunang halalan eh. Tapos eh, nung 2010, talo to. Ay no, 2010, 2013, talo to. Um, nung 2016, 2016 ba yun? 2016 yata yung natalo siya. Tapos nitong nga uh, 2019 doon na siya nanalo under na ng PDP laban. And so far, kumpara po sa ano ibang mga senador ng mga DDS, may laman naman po ulo nito. Yung talagang pagiging abogado, eh nakikita natin, may alam siya. Nako, pag dinidiscuss nga niya yung maritime law eh, di ba? Yung mga kasama niyang senador, eh, hanggang nalang na eh. Oh. Okay po ako dyan. Tayo naman, tingnan natin yung performance. Ben Tulfo, naku, wag na to. <laughs> Di ba? Baka bumuo na ng ano to, ng uh, grupo tong magkakapatid. Tulfo sa Senado. <laughs> Wag na. <laughs> Di ba? Hanggang doon na lang tayo siguro rito kay, ano, kay Erwin. Oh. Sabi nga eh, ano, uh, Raf versus Erwin Tulfo. Eh, mas disente naman to. Etong si ano si Erwin kumpara naman dito kay Ben. 'Di ba? Ki ano ki Ben Bitag. <laughs> ay nako. Ngayon, ha? Ah, kung ganyan po yung mga magiging senador natin, sa tingin nyo kaya may pag-asang umusad ang charter change ah, pagdating po ng uh, 28th Congress? Palagay ko, wala na. Ah, wala na. Eh kasi itong mga to, eh, ang tanong eh, ano ba alam nyo sa pagiging senador? Ano ba ang paninindigan nyo? Eh, ay I milang, mean, walang paninindigan. Makontra lang si Insan, makontra lang si Utol, di ba? bago na ng, ano, ng paninindigan. Paano naman po yung taong bayan? Hindi na pinakikinggan kung ano ang gusto ng taong bayan. E eh, palibasa, mga bilyonarya, bilyonaryo. E kahit hindi magtrabaho, kahit magkamali ng desisyon at magkagutoman, hindi ho magugutom ng isang buwan. Kahit hindi, kahit hindi nagtatrabaho. E eh, yung mga ordinaryong mamamayan, Diba? ba? Ang tagal lang umaasa na kada halalan, yung bagong mauubo, magbabago ang buhay nila. May nangyari ba? Wala. Oh, si PBBM nagsabi noon, eh hindi natin kailangan ang uh, pagpapalit o yung pagbabago ng uh, saligang batas, yung pag-aamienda, no chacha. Oh, kasi meron tayong mga economic provision sa uh, ano, meron tayong mga economic laws. O, ano nangyari? Hindi po naman umubre. Kasi hindi pa rin naman po nagbago yung katip, yung uh, katotohanan, yung economic restrictions natin. 'Di ba? Kung ano yung uh, ayaw nila doon, kung ano yung uh, hindi nila nagugustuhan ng mga foreign investors sa nililigawan ng mga presidente ng Pilipinas, inaantili eh, pa rin naman eh. 'Di ba? Wala pa rin namang pagbabago. Hindi po nawala. Therefore, yung pong mga batas na ginawa nila, nakasal nakabatay pa rin doon sa restrictions o oh, eh, wala nang IRR out of 100% na mga ano mga pledges ang na nag-materialize lang as of December 2023 ay 7% to. 'Di ba? Kailangan nating gum gumalaw, kailangan nating uh, sumugal. Yan ang gala yan ang ano gusto ngayon ni PBBM. Kailangan nating sumugal, buksan natin ang ating ekonomiya. Anhin mo yung anhin natin yung ano yung uh, restriction, yung protectionism. Di ba? Kung etong protectionism, protectionism naman na to, ang uh, pupunggok sa atin. Oh. And after all, kung hindi naman po gumana at maging sanhi pa ng problema, di ba? Eh, nandiyan naman yung mga senador. Oh. Nandiyan naman ang mga kongresista. Oh. Eh, di baguhin uli nila yung saligang batas. Pero for now, nasubukan na natin for so many decades, halos apat na dekada na, na wala ho talaga tayong mahita hitang maganda dyan sa 1987 constitution pagdating sa ekonomiya natin what we only enjoy is too much politics and too much democracy. alam eh, lahat naman po ng too much hindi ho maganda eh. Di ba? So ngayon eh Kailangan po kahit paano ngayon sa para oras na to eh nagkaroon na po ng uh, kumbaga uh, gandang uh, pag-asang nakikita natin na maamiyendahan ang saligang batas. So ito na po yung dapat nating tutukan. I-push na ninyo ito. Di ba? Or eh, wag na kayong umasa talaga mga re-electionist na iboboto namin kayo. Hindi namin kayo titigilan. Hanggat hindi nagigising ang mga tao na wag na kayong iboto, wag na kayong pagkatiwalaan dahil mga mambubudol kayo. 'di ba? Wala kayong tunay na malasakit para sa taong bayan. Ang malasakit nyo lamang eh if the price is right. <laughs> All right. So <clears throat> So tipong nga uh, minamalas ng si Amy ha. Pang Siam. Okay? Alam niyo ho yung kung yung pampito, sabi ko nga eh. Pag pampito ka, ang uh, laban mo diyan in reality sa election, eh ang possibility mo dyan, pang 12, pang 13, 14 ka. Ito times 2 mo yan. So kung pang shampoo siya, patay ka. Baka magdikit kayo ni Lenny Robredo. ba? Diba? Baka maungusan pa siya ni Lenny. Nako, napakalaking sampal yan. O baka sabihin naman nila, eh ano, ah, uh, dinaya naman siya. <laughs> Ay nako. Sige, iwan mo na natin yan.